Bali, ito na yung board ng Sunstar. Doon sa labas nilinis na natin. Pero yung iba, talagang manual nating lilinisin kasi hindi na kayang matanggal ni compressor ng ganito. Yung dumi. So manual na nating lilinisin yan. Tsaka ito yung yan pumutok. So sabog yung IGBT. Dito naman sa kabila parang wala, pero sira din yan. Papalitan din natin yan, lahat yan. So tanggalin ko muna yung mga IGBT para malinis natin ng manual. Medyo malinis na, pero lilinisin ko pa na maigi ito. Para nilinis ko lang ng konti para maayos yung natin dito pag re-repair. So tinanggal ko na pala yung IGBT, yung dalawa, kasi nga shorted. So testerin na lang natin ulit So yan, gamit ko na lang analog. So times tayo? Yan lang. Times 10 tayo. So yan, pumapalo lahat. Shorted. Pero itong isa, sabog na yung isa. Yan siguro hindi nyo masyado makita, pero sa loob, yung kulay itim, sabog na rin yan. Testerin ulit natin. Open dito. Yung isang pa open. Yung shorted. Yan nabiyak na yan So balik tayo sa board So dito, kaya naman pumutok yung IGBT natin kasi pumutok din to. Yan nakita niyo yung na yan. Ito, pumutok din to. So lahat yan, ito open na. Tinanggal ko na yung isang resistor. Tsaka dito sa baba, okay naman, wala namang nasirang resistor, pero papalitan din natin to ng bow. Kaya tsaka ito yung isa, hindi naman pumutok to So, tester tayo ng continuity, digital gamit natin. Patay, shorted din. Kailangan pala natin itong tanggalin din. Resistor, okay naman. Tsaka yung isang diode. So palitan lang natin lahat yan. Tapos pag napalitan natin, mag-testing tayo ng signal dito sa IGBT. Kung pangit, saka natin galawin yung yung PWM controller.
Tester ulit tayo dito kung nawala na ba yung short. Tanggalin natin yung dalawang resistor. So okay lang yun na short kasi sa resistor lang pala yun. So yan, nawala na. So ibalik ko lang. Tapos magpalit tayo ng bagong pyesa. Hindi ko pala natanggal dito. So, pwede na natin mag-testing ng signal, no? Subukan natin. So, bali, check na natin yung signal ng PWM, So, naglagay na ako ng prod dito sa oscilloscope. So, tingnan natin yung signal. So, yan. Tapos yung detail natin. So, on ko na yung welding. So, yan. So, bali yung reference voltage, yung top natin, 20.1, frequency 45 kHz, duty cycle 50%. So, yan. Nakakabit yan. So, lipat natin sa kabila. Pagka gagawa kayo ng ganito o nagte-testing kayo ng signal, huwag niyo masyadong patagalin kasi umiinit yung natin, MOSFET driver natin. Pagka tinagalan niyo ng
masyado, masisira yon. So aware lang kayo doon. So yun, nakakabit na rin. So testing tayo ulit. So yan. So tingnan natin yung reference, ganun pa rin. 20.1, so okay na to. 45 kHz, 50% duty cycle. So yan. So bali okay na yan. So pwede na tayong maglagay ng bagong IGBT. So bali nabuo na natin si si Sunstar Bali ito na yun. Nakakabit na yung mga IGBT. So kulang na lang i-testing natin. Pa-plug in natin sa outlet. So subukan mo nating paanda rin. So naka-plug in na yan. On muna natin to. Tapos yung main switch. So yan. Gumana. So testing tayo kung may output ba Testing natin. So yan, meron 49.6. So bali okay na to. So sasarado ko lang to ng maayos tapos subukan natin i-welding sa labas. Sa dami ng alikabok at saka na nagmukhang welding na tuloy yung welding. Patayin ko na. So sasarado ko lang tapos sasarado ko lang ulit to tapos para malagyan na natin ng cover tapos testing natin yung welding sa labas. So ito na yung Sunstar. So buo na. So na-testing na rin natin to sa labas mag-welding. So nilagyan na natin ng cover Tapos magsukat lang tayo ulit ng output. So ayan, 49, 48.5. So ayan, okay. Settings natin 139. So bali okay na to So hanggang dito na lang.